Global Typhoon, Chairman TV. Weather update. Helping homeless people. Please subscribe. Magandang gabi po. Ito po ang latest update para nga po dito sa lagay ng ating panahon. Asahan nga po natin na makakaranas po tayo ngayong gabi ng mga pag-ulan, lalong-lalo na nga po dito sa may parte ng western section ng Northern Luzon. Dahil po yan sa ating localized thunderstorm. Meron din mga pag-ulan dito sa may parte ng Metro Manila, Bicol Region, Mindoro Provinces, at asahan din natin yung mga isolated rain shower sa may parte ng Visayas. At yung ITCC naman o yung Intertropical Convergence Zone ay nakaka-apekto po yan sa may parte ng Mindanao. Kaya asahan po natin na magkakaroon tayo dyan ng mga biglaang pagbuhos ng malalakas na pag-ulan. Yung minomonitor nga po nating low pressure area, no, yung kanyang sirkulasyon ay bahagyang humina. At posible nga sa mga susunod pang araw, ito ay magkakaroon ulit ng sirkulasyon at papasok ng Philippine Area of Responsibility bilang isang low pressure area. At ito nga po ay posibleng kapag andito sa may parte na ng Bicol Region hanggang sa may parte ng Central Luzon ay posibleng nga mag-intensify ito at magiging isang bagyo. At pag naging bagyo naman po ito, aangat po yan patungo po dito sa may parte ng extreme northern Luzon. Yan po yung monitor natin kung ano pa nga ba yung posibleng magiging direksyon nitong posibleng sama ng panahon sa Advanced Weather Forecast. Dumako na po tayo sa Advanced Weather Forecast. Dito nga po sa Advanced Prediction ng European Center, dito mapapansin nga po natin na nawala nga po yung sirkulasyon ng low pressure area, pero pag nakapasok na po liyan ng Philippine Area of Responsibility ay muli nga po magkakaroon ng sirkulasyon dito sa may parte na ng Bicol Region. At ito nga po ay as low pressure area, at pagdating naman po ng September 23, mapapansin nga po natin na mas lumalawak na nga po yung kanyang sirkulasyon, at dito nga po ay posible na po yung mag-intensify into tropical depression or mahinang bagyo pagdating po ng September 25. At tutungo nga po yan dito sa may parte ng extreme northern Luzon, kaya ibahin pag-iingat at paghahanda dito sa mga kababayan natin muli sa may extreme northern Luzon dahil posibleng dyan ang patungo nitong posibleng bagyo. At meron po tayong possible low pressure area pa rin dito sa western section ng ating bansa, at meron pong panibagong kasunod na low pressure area itong posibleng sama ng panahon. Again, inuulit po natin yung ating advanced weather forecast is possible scenario pa lamang po yan. Malaki pa rin po ang posibilidad na magbago po ito. Kaya manatili tayong tumutok sa ating advanced weather forecast para malaman natin yung mga posibleng sama ng panahon na makakaapekto sa ating bansa. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.